King of Gods, by Fast Food Restaurant, Kabanata Siyam at Pitumput Mabilis na tapusin ang laban. Nililigawan mo si kamatayan. Nagalit ang Sacred Lord Dark Soul, at pinakawalan niya ang kanyang soul power. Hinawakan niya ang isang maikling kulay abong talom sa kanyang kamay at naglaslas, nagpakawala ng itim na alo ng liwanag. Ang ripple ng itim na liwanag na ito ay napakanipis, at ito ay hiniwa sa hangin na parang matalim na talam. Nagbigay ito ng soul aura na nagpakilig sa puso ng isa. Ang Sacred Lord Dark Soul ay hindi naniniwala na si Zhao Fang, na isang kakarampot na hari, ay talagang matatalo ang taong nakaitim na damit. Ang koponan ng Ninth Prince ay dapat na pinagsama ang kanilang kapangyarihan at tinulungan si Zhao Fang na talunin ang taong nakaitim na damit. Sa kabilang panig, ang iskolar ay nagpakawala ng ginto at puting mga phantom ng palad habang inilabas niya ang kanyang dalawang kamay at nakipagtulungan sa pag-atake ng kaluluwa ng Sacred Lord Dark Soul. Whoosh! Tiningnan ni Jelfang ang kanilang mga pag-atake at hindi umiwas. Parang wala man lang siyang nakita habang diretsyong sinisingil sa scholar. Hihihi, talagang sinusubukan niyang mamatay. Hindi napigilan ng Sacred Lord Dark Soul na manuya kahit ang mga normal na sacred lords ay hindi nang ahas na lubusang baliwalain ang kanyang pag-atake sa kaluluwa. Gayunpaman, nagbago ang ekspresyon ng iskolar. Dahil sa kakaibang kilos ni Jiaofang, labis siyang nabahala. Anong uri ng beast tamer sa mundo ang aatake sa isang sacred lord habang binabaliwala ang kanilang mga pag-atake? Akala ng iba ay nililigawan niya si kamatayan, ngunit, whoosh! Sa sandaling dumampi ang itim na alon ng liwanag sa kaluluwa ni Jiaofang, inilipat ni Jiaofang ang kanyang soul intent at pinrotektahan ang kanyang kaluluwa. Gayunpaman, malinaw na hindi ito sapat para ganap na harangan ang pag-atake ng Sacred Lord Dark Soul. Ang soul intent ni Jiaofang ay nasira at ang itim na ripple ng liwanag ay nagpatuloy sa paghiwa patungo sa kaluluwa ni Jiaofang. Ang hindi mabilang na mga simbolo ng God Tribulation Lightning ay agad na kumislap sa kaluluwa ni Zhao Fang. Ang mga simbolo ng God Tribulation Lightning ay dam sa kaluluwa ni Zhao Fang at dinurog ang alon ng itim na liwanag. Kapag nakita ng iba ang nangyayari, iisipin nilang nakatayo lang si Zhao Fang habang ang pag-atake ng kaluluwa ay nawala na parang batong nahuhulog sa karagatan. Paano ito posible? Naramdaman ng Sacred Lord Dark Soul na pinaikot ni Zhao Fang ang kanyang soul intent para harangan ang kanyang soul attack, ngunit kahit na malakas ang soul intent ni Zhao Fang, hindi ito sapat para hadlangan ang kanyang pag-atake. Whoosh! Hindi nabawasan ang bilis ni Zhao Fang, at nabasag niya ang mga gintot puting palad ng scholar matapos harangin ang pag-atake ng kaluluwa ng Sacred Lord Dark Soul. Boom! Ang ginto at puting mga palad ay nagkapira-piraso, at si Zhao Fang ay lumilipad sa liwanag at usok. Hindi maganda. Kapansin-pansing nagbago ang ekspresyon ng iskolar nang makaramdam siya ng panganib. Ang pag-atake ng Sacred Lord Dark Soul at ang sarili niyang pag-atake ay madaling naresolba ni Zhao Fang, at ngayon ang huli ay nagmamadali sa kanya. White Jade Spirit Silong Palm Ang iskolar ay agad na gumamit ng isang pamamaraan. Sa isang iglap, tila bumagal ang oras na para bang ang langit at lupa ay naipit sa isang latian. Boom! Ilang golden light palm ang hamampas kay Zhao Fang at agad na binawasan ang kanyang bilis ng paggalaw. Gamit ang pagkakataong ito, umatras ang iskolar. Ham! Ang disk arting ito. Bulong ni Zhao Fang. Ang palm technique na ginamit ng scholar ay katulad ng sky silang palm na ginamit ng maliit na kunyon noon. Gayunpaman, sa antas ng layunin ng iskolar, hindi sapat na banta si Zhao Fang. Boom! Muling ginamit ni Zhao Fang ang kanyang sacred lightning body, at isang surge ng kidlat ang pumuno sa hangin at nagsimulang kumaluskos. Sacred Lord Dark Soul, ano ang nangyayari? Agad na tanong ng scholar. Ang pag-atake ng Sacred Lord Dark Soul ay tila walang epekto kay Zhao Fang. Ham, ipaubaya mo sa akin ang batang ito. Naging pangit ang ekspresyon ng Sacred Lord Dark Soul, at sinisingil niya si Jiao Feng nang hindi nagbibigay ng paliwanag. Sa pagkakataong ito, hindi na siya magiging pabaya. Hinarang ni Jiao Feng ang kanyang pag-atake nang napakadali niyang nawalan ng mukha. Nakatakas din si Jiao Feng sa palad ng iskolar. Si Jiao Feng ay may kalmadong ekspresyon habang nakatingin sa Sacred Lord Dark Soul, na kasalukuyang nag charge at isang madilim na gininto ang glow ang kumikinang sa kanyang kaliwang mata. Soul Chaos, isang malakas na dark purple soul energy ang dumaan sa mata ni Zhao at tinapan ang Sacred Lord Dark Soul. Anong malakas na ay intent? Natigilan ang Sacred Lord Dark Soul. Napagtanto ng Sacred Lord Dark Soul na minamaliit pa rin niya si Jiaofang. Matapos matamaan ang pamamaraan ni Jiaofang, Fang, naramdaman ng Sacred Lord Dark Soul na naging magaan at malabo ang kanyang katawan. Ang kanyang kaluluwa ay nagsimulang maging magulo, at ang kanyang soul intent ay nakatakas sa kanyang control. Pagkatapos ay binilisan ni Fang ang Sacred Lord Dark Soul at kinasuhan ang scholar. Epektibo talaga sa akin ang eye bloodline technique ng brat na ito. Naramdaman ng Sacred Lord Dark Soul na huminto ang kanyang katawan sa pakikinig sa kanyang mga utos, at pagkatapos ay nakita niyang lumipad si Fang lampas sa kanya gusto niyang magpakawala ng atake, ngunit hindi niya magawa. Sacred Lord Dark Soul, anong ginagawa mo? Galit ang ekspresyon ng iskolar. Nilampasan lang ni Zhao ang Sacred Lord Dark Soul, at hindi man lang sila nag-atake sa isa't isa. Kung hindi dahil sa katutuhan ng naramdaman ng scholar ang kaguluhan ng i intent na nagmumula kay Zhao Fang, akalain niyang ang Sacred Lord Dark Soul ay talagang isang especially iyan na inilagay sa tabi ng Seventh Prince. Ngunit paano magiging epektibo ang eye bloodline technique ni Zhao laban sa Sacred Lord Dark Soul? Paaminin ng Seventh Prince na matalo. Boses ni Zhao ang tumunog sa isip ng scholar habang siya ay abala sa pag-iisip. Agad na naramdaman ng scholar na parang sampung libong kidlat ang dumadagendong sa kanyang kaluluwa at nagsimulang manhid ang kanyang kaluluwa. Nang magkamalay siya, isang malakas na puwersang pisikal ang bumaba, dahilan para hindi siya makahinga. Ang iskolar ay may nakakatakot na ekspresyon habang personal niyang naranasan ang kapangyarihan ni Jiaofang sa kaluluwa. Sa wakas ay naunawaan na niya kung bakit epektibo ang mga diskarte ni Jiaofang laban sa Sacred Lord Dark Soul. Agad na nagsimulang umatras ang iskolar at naglabas siya ng berdeng anting-anting na may hindi mabilang nakakaibang marka na nakaimprinta dito. Isang malakas na kaguluhan ng sacred power ang lumitaw at humanig kay Jiaofang. Gayunpaman, sa simula pa lang, nakita na ni Zhao ang lahat tungkol sa iskolar gamit ang kanyang kaliwang mata. Nakapaghanda na si Zhao nang makita niyang kinuha ng scholar ang berdeng anting-anting. Mental Energy Spike Isang malamig na purple and gold crystalline spike ang bumaril sa kaliwang mata ni Zhao at tumusok sa kaluluwa ng scholar. Arg Ang nagniningas na sakit sa kaluluwa ng scholar ay tumigil sa kanyang mga aksyon, at hindi niya mailabas ang anting-anting. Boom. Kumaway ang mga pakpak ni Jiaofang habang nagpadala siya ng suntok at pinalipad ng nakakatakot na puwersa ang iskolar sa pader ng lungsod. Walang nakakaalam kung patay na ba siya o buhay. Ang maliit na pas ang magnanakaw ay lumitaw sa balikat ni Jiaofang at nilalaro ang isang berdeng anting-anting sa mga paanito Ano? ang ikapitong prinsipe at ang kumpanya sa pader ng lungsod, na nakikipaglaban pa rin sa kawan ng mga hayop, ay biglang nakita ang iskolar na lumipad sa kanila, at agad silang tumingin sa larangan ng digmaan dahil sa gulat. Ang Sacred Lord Sharp Edge ay pinipigilan ng buong team ng 9th Prince maliban kay Zhao Fang. Kinuha ni Shi Lei ang pangunahing defensive position, at ang iba ay inatake lahat ang Sacred Lord Sharp Edge, na pinilit siyang pumunta sa defensive si Jiang Hao at Lu Changki ay natatakpan ng seda at napapalibutan ng pitong Sky shaking Golden Apes. Nangangahulugan ito na ang tanging makapagpapalipad sa scholar ay si Zhao Fang. Arb, Zhao Fang, papatayin kita. Ang Sacred Lord Dark Soul ay umungal sa galit. Tinapos na ni Zhao Fang ang scholar na nasa harap niya mismo. Ito ay ganap na kahihiyan. Ham malamig na sa ingat ni Zhao Fang at tumalikod para harapin ang Sacred Lord Dark Soul. Ngayong natapos na niya ang tagapayo ng Seventh Prince, wala nang sorpresa. Wind Lightning Eye Flame Isang malakas na purple and gold fire na may mga butil ng Dark Golden God Tribulation Lightning ang lumitaw sa kaliwang mata ni Zhao Fang. Whoosh! Boom! Isang transparent na bola ng mapanirang kidlat apoy ang sumunog sa katawan ng Sacred Lord Dark Soul. Naramdaman ng Sacred Lord Dark Soul na parang sampung libong kidlat ang dumadaloy sa loob ng kanyang katawan. Higit pa rito, ang God Tribulation Lightning sa loob ng Soul Fire ay kumakalat pa rin. Gayunpaman, ang Sacred Lord Dark Soul ay isang Sacred Lord na dalubhasa sa kaluluwa, kaya medyo malakas ang kanyang pagtutol sa Wind Lightning Eye Flame. Sa sandaling nakabawi ang Sacred Lord Dark Soul, naglaslas siya gamit ang maikling gray na espada at sinubukang harangan ang pag-atake ni Zhao Fang. Isang manipis na arko ng itim na liwanag ang pumutok sa hangin at bumaril kay Zhao Fang. Boom! Sa pagharap sa buong lakas na pag-atake ng Sacred Lord Dark Soul, pinakawalan ni Zhao Fang ang kanyang soul intent at paan ng husto laban sa Sacred Lord Dark Soul nang lumitaw ang walang limitasyong kidlat. Ang hitsura ng Soul Intent ni Zhao Fang ay nagparamdam sa lahat na naglalaban na parang kumulog at kumikidlat sa kanilang mga kaluluwa. Ito. Ito ang Soul Intent ni Zhao Fang. Hindi napigilan ni Jiang Hao na umatras ng ilang hakbang. Napakalakas. Talaga bang tinapos niya ng mag-isa ang taong nakaitim na damit? Nagulat si Lu Changki. Ang Soul Intent na kasalukuyang ipinapakita ni Zhao Fang ay hindi mas mahina kaysa Sacred Lord Dark Soul. Ho! sa sandaling lumitaw ang soul intent ni Zhao Fang, ang Cloud Silkworm Saint Butterfly sa tabi niya ay nagpakpak ng transparent na mga pakpak nito, at ang kalahating transparent na pollen ay bumuo ng isang ipoipo -ipo na dumaan patungo sa Sacred Lord Dark Soul. Hindi maganda. Ang Mystic Light Sacred Power at ang Soul Power ko. Hindi na iwasan ng Sacred Lord Dark Soul ang malawak na pag-atake mula sa Cloud Silkworm Saint Butterfly. Ang pollen ng cloud silkworm saint butterfly ay maaaring dumaan sa parehong pisikal at kaluluwang dimensyon at naging epektibo pa ito laban sa mga sacred lords. Whoosh. Matapos magsimulang makaapekto ang pollen sa Sacred Lord Dark Soul, ang figure ni Jiaofang ay kumislap at humarap sa Sacred Lord Dark Soul. Yin Soul Charge. Malamig na mumisi ang Sacred Lord Dark Soul nang makalapit si Jiaofang sa kanya. At ang kanyang Sacred Lord level soul intent ay naging hugis ng isang multo at umabant. Malino na ang pollen ay hindi ganoon kabisa laban sa Sacred Lord Dark Soul. Hinihintay niya lang na makalapit si Jiao Fang. Ham! Malamig na tumawa si Jiao Fang. Hindi niya pinansin ang pag ng kaluluwa ni Sacred Lord Dark Soul at sinuntok ang kanyang kamao. Ang mga simbolo ng God Tribulation Lightning sa loob ng Lightning Soul Body ni Jiao Fang ay muling kumurap at hinarangan ang karamihan sa pinsala mula sa Sacred Lord Dark Soul Soul Intent. Limitado ang pinsalang dulot ng natitirang soul intent na umabot sa lightning soul body ni Jiao Fang. Boom! Ang Sacred Lord Dark Soul ay tinamaan ng suntok ni Jiao Fang at nontog sa lupa. Paano ito posible? Nagawa niyang harangan muli ang pag-atake ng aking kaluluwa. Dahil ang Sacred Lord Dark Soul ay may Sacred Body, ang suntok ni Jiao Fang ay hindi nagdulot ng labis na pinsala. Gayunpaman, ang kahusayan ni Jiao Fang sa kaluluwa ay talagang nabigla sa kanya. Ho! Ang saglit na Sacred Lord Dark Soul ay tumama sa lupa, si Jiao Fang ay dumating sa kanyang harapan at muling nadu gamit ang kanyang mga kamao. Arg! Agad na nagsimulang sumigaw ang Sacred Lord Dark Soul. Dalubhasa siya sa kaluluwa kaya ang pisikal na pag-atake ay halatang kahinaan ng Sacred Lord Dark Soul. Panahon na para tapusin ito. Ang dumadagendong na boses ni Zhao ay umalungaw sa buong larangan ng digmaan sa kaluluwa ng lahat. Ang buong larangan ng digmaan ay agad na nawala, at ang mga sigaw na nagmumula sa Sacred Lord Dark Soul ay mas malinaw na ngayon. King of Gods, Kabanata Siyam at Pitumput Apat Pagpasok sa Lungsod Panahon na para tapusin ito. Ang dumadagan na boses ni Jiaofang ay umalungaw-ngaw sa buong larangan ng digmaan sa kaluluwa ng lahat. Ang buong larangan ng digmaan ay agad na nawala at ang mga sigaw na nagmumula sa Sacred Lord Dark Soul ay mas malinaw na ngayon. Naramdaman ng mga miyembro ng pangkat ng Seventh Prince na dumidilim ang kanilang mga kaluluwa habang kumikidlat. Sacred Lord Dark Soul ang ekspresyon ni Jiang Hao ay kapansin-pansing nagbago habang nakatingin siya sa Sacred Lord Dark Soul na nadeform ni Zhao Fang. Natalo rin ang Sacred Lord Dark Soul. Tulala ang ikapitong prinsipe habang nakatayo siya sa itaas ng pader ng lungsod. Ang mabangis na aura ng mga halimaw sa ibaba ng lungsod ay naanod na parang tsunami. Kahit na ang Sacred Lord Dark Soul ay hindi natalo ni Zhao Fang, ang Seventh Prince at ang kumpanya sa pader ng lungsod ay hindi na mahahadlangan ang nakamamatay na singil ng Beast Horde ng mas matagal. Itong Junior, ang Sacred Lord Sharp Edge ay tumigil din sa pag-atake at tumingin kay Zhao Fang. Ang dahilan kung bakit ang koponan ng Seventh Prince ay naglakas loob na paan pa laban sa koponan ng Ninth Prince kahit na may malaking pagkakaiba sa kanilang mga hayop ay dahil mayroon silang dalawang Sacred Lords. Gayunpaman, ang Sacred Lord Dark Soul at ang Scholar ay natalo ni Zhao Fang lamang. Walang makakaisip kung ano ang nangyari sa labanan ng tatlong ito. Unti-unting nabaling ang kanilang atensyon sa Cloud Silkworm Saint Butterfly at sa maliit na pas ang magnanakaw. Alam ng lahat ang tungkol sa mga supportive na kakayahan ng Cloud Silkworm Saint Butterfly. Ito ay epektibo kahit laban sa mga Sacred Lord. Malamang na may espesyal din tungkol sa kulay abong pusa maaaring kinuha ni Zhao Fang ang ilang iba pang mga espiritual na alagang hayop sa panahon ng laban. Hindi matatalo ni Zhao Fang ang scholar at ang sacred lord Dark Soul ng magisa. isa Gayunpaman, kahit na iyon ang kaso, ang lakas ni Zhao Fang ay umabot pa rin sa isang nakakatakot na yugto. Zhao Fang. Ipinahayag ni Shi Yule ang isang pagpapahayag ng paghanga at pagkagulat. Ito. Hindi rin alam ni Old Ying kung ano ang sasabihin lahat sila ay kumilos sa ilalim ng utos ni Jiaofang. Naisip nila na magagawa ni Jiaofang na pigilan ang Sacred Lord Dark Soul at ang scholar sa kanyang lakas, at kailangan lang nilang hintayin ang mga halimaw na makalusot sa pader ng lungsod. Gayunpaman, sa maikling sandali na sila ay abala sa pagharang sa Sacred Lord Sharp Edge, tinapos ni Jiaofang ang Sacred Lord Dark Soul at ang scholar ng mag-isa. Kahit naganap ng gumaling ang mga pinsala ni Jiaofang. Paano kaya niya natapos ang laban ng ganoon kabilis? Wala ka bang balak umalis? Pagkatapos ay sisimulan ko ang isang patayan. Inilibot ng mga mata ni Zhao ang mga miyembro ng koponan ng Seventh Prince, at ang aura ng kanyang sacred lightning body ay tumaas ng husto. Sa butas sa harap ni Zhao ay nakahiga si Sacred Lord Dark Soul, na may malay pa rin, at agad siyang nagpakita ng nakakatakot na tingin malino na sa kanya magsisimula ang masaker ni Zhao Fang. Nang marinig ito, naramdaman ng mga miyembro ng team ng Ninth Prince ang kanilang dugo sa pananabik habang ang mga miyembro ng team ng Seventh Prince ay may pangit na ekspresyon. Tiyak na may kakayahan si Zhao Fang na magsimula ng masaker. Naging tahimik ang kapaligiran sa larangan ng digmaan. Kamahalan, alis na tayo. Ang iskolar ay dahan daw ang lumipad mula sa likod ng pader ng lungsod ang kanyang kamiseta ay napunit, na nagpapakita ng baluti sa ilalim nito. Kahit na nakasuot siya ng armor, nakakasira pa rin ang suntok ni Zhao Fang. Hindi natin matatalo ang ikasyam na prinsipe pagkatapos mawalan ng isang sacred lord. May tatlong araw pa bago matapos ang ikalawang yugto. Kung iingatan natin ang ating lakas ngayon, baka may pagkakataon pa. Boses ng scholar ang umalang ngaw sa isipan ng ibang miyembro. Lu Changki, Umalis na tayo. Nawala ang Jade Sword sa kamay ni Sacred Lord Sharp Edge. Ibinaba ni Lu Changki ang kanyang ulo sa kahihiyan at umalis sa larangan ng digmaan. Ang Seventh Prince, Zhang Yi, at ang kumpanya ay umalis din sa mga pader ng lungsod. Mula sa sandaling talunin ang Sacred Lord Dark Soul, alam nila na wala na silang pag-asa. Ayaw lang nilang tanggapin ang realidad ng pagkatalo ng team ng Ninth Prince. Kailangang malaman ng isana sa paglaranggo ng mga pagkakataon ng mga prinsipe, ang ikasyam na prinsipe ay nasa ikapitong ranggo, habang ang ikapitong prinsipe ay nasa pangatlo. Nanalo tayo. Tumingin ang ikasyam na prinsipe sa lungsod na naglalaman ng napakaraming kakaibang mga gusali. Marami na siyang narinig tungkol sa mga bagay-bagay sa loob ng Heaven's Legacy Cities, ngunit hindi pa siya nakakapasok noon. Higit pa rito, ang apat na Heaven's Legacy Cities ay kung saan gaganapin ang ikatlong yugto, ang sagupaan sa pagitan ng mga prinsipe. Nangangahulugan ito na, sa ngayon, ang ikasyam na prinsipe ay may karapatang lumahok sa sagupaan sa pagitan ng mga prinsipe. Bilis, pumasok na tayo. Ang pangunahing dahilan kung bakit lumahok si Old Ying sa paglilitis sa Crown Prince ay para tulungan ang ikasyam na prinsipe, ngunit sa ngayon, kahit siya ay medyo naiinip. Hindi pa rin siya nakapunta sa Heaven's Legacy City, at tiyak na maraming intel at sinaunang sikreto sa loob nito. Ang mga miyembro ng pangkat ng ikasyam na prinsipe ay pumasok sa Heaven's Legacy City na may pananabik at ang sitwasyon ng apat na Heaven's Legacy Cities ay nagbago sa unang pagkakataon. Ang umalis ay ang 7th Prince at ang pumasok ay ang 9th Prince. Natalo ang 7th Prince. Ang bastard ni Jiaofang ay may kakayahang magpasya kung sino ang mananalo. Hindi ang mahalaga ay ang Sacred Lord Dark Soul ay personal na natalo ni Zhao Fang. Maraming eksperto mula sa panig ng tatlong prinsipe ang natigilan. Wala sa kanila ang nag-isip na ito ang magiging resulta. Hindi pa nila nababawasan ang legacy city ng 8th Princess Heaven's Legacy City kasama ang kanilang Tripartite Alliance, ngunit natalo na ng 9 Prince ang 7 Prince na mas mataas ang rango sa kanyang sarili. Kapatid na pangalawang prinsipe, dapat ba nating baguhin ang ating target at sa halip ay salakayin ang ikasyam na prinsipe? Maingat na tanong ng 5th Prince. Ang koponan ng 7th Prince at ang koponan ng 9th Prince ay parehong sumailalim sa isang malaking labanan. Ang kanilang beast horde ay dapat na nagtamo ng ilang mga casualty, at ang ilan sa mga miyembro ay dapat na nasugatan. Hindi, mayroon pa rin silang napakaraming mga hayop, at ang personal na lakas ni Zhao Fang ay hindi mas mahina kaysa sa mga normal na sacred lords. Ang ikalawang prinsipe ay mahinang umiling. Kapag nagbago ang may-ari ng isang Heaven's Legacy City, magsasara ang lungsod ng isang araw, kaya hindi sila makaatake kahit na gusto nila. Sa panahong ito, ang koponan ng Ninth Prince ay maaaring bumili ng higit pang mga beast o isang defensive array. Higit pa rito, ang Seventh Prince ay hindi madaling sumuko ang pangalawang prinsipe at ang kumpanya ay kailangang kumilos ng maingat. Ham, mas maganda pa ito. Pagkatapos ng lahat, ang ikatlong yugto ay hindi tungkol sa mga hayop. Ang ninth prince ay hindi gaanong banta. Nagkunwari ang ikalabintatlong prinsipe na wala siyang pakialam, at malamig siyang humagulgol sa kanyang Heaven's Legacy City. Anong kapangyarihan? Ang mga mata ni Yu Tianhao ay sinanay kay Zhao Fang sa buong panahon, kaya nakita niya ang pagpapakita ni Zhao Fang sa laban. Bagamat kinailangan ni Zhao Fang na muling linangin at isa lang siyang hari ngayon, ang kanyang lakas ay mas nakakatakot kaysa dati. Mayroong maraming mga metal na silid na hindi kalayuan sa mga pintuang bayan ng lungsod, at nandoon sila upang hayaang magpahinga ang mga miyembro. Ang Ninth Prince ay pumasok sa isa sa mga silid at idiniin ang kanyang pseudo-crown prince seal pababa sa isang stone tablet agad na nagsimulang magsara ang mga pintuan ng Heaven's Legacy City. Itong defensive mechanism ay tatagal lang ng isang araw. May tatlong araw pa bago matapos ang ikalawang yugto. Huwag kang mawalan ng bantay. Sabi ni Old Ying. Bahagyang tumango si Zhao Fang sa kanyang ulo. Ang panuntunang ito ay napakalohikal. Pinahintulutan nitong magpahinga ang lahat na nakaranas ng malaking labanan. Sige, lahat ay maaaring gawin ang anumang gusto nila at maghanap ng sarili nilang kapalaran ngayon, ngunit lahat kayo ay dapat magtipon dito kinabukasan. Sabi ni Old Ying sa nasasabik na tono bago nagmamadaling umalis. Ang iba ay umalis at sinuri ang natatanging lungsod na ito. Ang labas at loob ng Heaven's Legacy City ay parang dalawang magkaibang mundo. Ang lugar na ito ay mapayapa, kalmado, maluwalhati at misteryoso. Ang labanan at panganib ay hindi kailanman lilito dito. Miao, Ang maliit na pas ang magnanakaw ay labis na nasa sabik habang pinangunahan nito si Jiao Fang. Gaya noong nakaraan, pumunta muna sila sa isang bookstore at bumili ng mapa ng lungsod. Halos inis ka nito ni Zhao Fang at nalaman na ang Heaven's Legacy City na ito ay bahagyang mas maliit kaysa sa nasa 18 Corners Pirate Sacred Land, ngunit pagkatapos maalala na mayroong apat na Heaven's Legacy Cities dito, hindi na niya ito masyadong inisip. Pumunta muna tayo sa spiritual pet garden. Sabi ni Jiao Fang sa maliit na pas ang magnanakaw. Ang munting pas ang magnanakaw ay walang magawa. Ang lahat ng mga mapagkukunan na nakuha nila sa sinaunang dimensyong ito ay nasa ilalim ng kontrol ni Jiao Fang, kaya maaari lamang itong sumunod kay Jiao Fang. Maaari ba akong magtanong kung kailangan mo kaming alagaan ang iyong mga alagang hayop, o gusto mo bang magsanay ng ilang mga alagang hayop? Isang maikling elder automaton ang dahan daw ang lumakad. Tumigil sandali si Zhao Fang. Naiintindihan niya kung ano ang ibig sabihin ng pag-aalaga sa mga alagang hayop. Nangangahulugan ito na maaari niyang iwanan ang kanyang mga espiritual na alagang hayop dito at hayaan ang spiritual pet garden na alagaan at pagalingin sila. Ngunit ano ang ibig sabihin ng pagsasanay sa mga alagang hayop? ang espiritual na pagsasanay sa alagang hayop ay nagsasangkot ng paggamit ng mga kakaibang pamamaraan upang sanayin ang iyong alagang hayop at palakasin ang ilang mga aspeto o bigyan sila ng mga bagong kakayahan. Ngumiti ang elder at nagpaliwanag. Tumango si Zhao Fang para ipakita na naiintindihan niya. Ang pagsasanay ay nangangahulugan ng pagpapakawala ng potensyal sa loob ng espiritual na alagang hayop. Gayunpaman, nalamdaman ni Zhao Feng na mas mabuting maglagay na lang ng malakas na bloodline sa halip. Ito ay mas epektibo at hindi nangangailangan ng maraming oras. Kailangan ko ng tatlong emperor level na lumilipad na espiritwal na alagang hayop. Sabi ni Zhao Feng sa kanya. Oo naman. Inabot ng matanda at itinuro gamit ang kanyang daliri. Isang puting screen na may hindi mabilang na mga imahen ng mga hayop ang lumitaw mabilis na lumiwanag ang mga larawang ito hanggang sa ilang lumilipad na espiritual na alagang hayop na antas ng emperor ang naiwan. Itong presyo, bahagyang kumunat ang mga kilay ni Jiao Fang. Ang mga hayop sa screen ay napakabihira, ngunit ang mga ito ay mas mahal kaysa sa ibang Heaven's Legacy City na pinuntahan niya. Gayunpaman, dahil mayaman na si Jiao Fang ngayon, hindi niya sinubukang makipag-ayos sa matandang lalaki tungkol sa tatlong espiritual na alagang hayop sa antas ng Emperor. Sa huli, pumili si Zhao ng tatlong medyo normal na lumilipad na alagang hayop. Tatlong piraso ng Dragon Jade ang lumitaw sa kamay ni Zhao pagkatapos niyang umalis sa Spiritual Pet Garden. Ang tatlong lumilipad na espiritual na alagang hayop ay humawak ng isa gamit ang kanilang mga kuko. Whoosh! Ang tatlong espiritual na alagang hayop ay agad na lumipad sa kalangitan at umalis sa Heaven's Legacy City. Iyon ang huling tatlong piraso ng Dragon Jade malumanay na sabi ni Zhao Fang. Mula nang makapasok sa Imperial Tombs, nakakuha si Zhao Fang ng kabuoang walong Dragon Jades mula sa ibang mga grupo. Noong kasama niya si Jules Suer, nagbigay si Zhao Fang ng apat na piraso ng Dragon Jade sa sinaunang ibong yao at tatlong random na lumilipad na hayop na pinaamo niya sa Imperial Tombs. Pagkatapos makipagkita kay Old Ying, pinaamo ni Zhao Fang ang isang itim na agila at binigyan ito ng isa pang piraso ng Dragon Jade. Dahil masikip ang oras pagkatapos makipagkita sa grupo ni Shen Jizi, si Zhou Fang ay walang oras na maghanap ng iba pang lumilipad na hayop. Ngayong nakapasok na siya sa Heaven's Legacy City, maaari na ngayong alisin ni Zhou Fang ang huling tatlong piraso ng Dragon Jade. Umaasa ako na ang mga espiritual na alagang hayop na ito ay makapagbibigay sa akin ng isang sorpresa. Bahagyang ngumiti si Zhou Fang habang bumubulong sa sarili. Maaabsorb lang ni Dragon Jade ang Draconic Providence sa paligid nito. Ang paghawak ni Zhao Fang sa siyam na piraso ng Dragon Jade ay hindi magbabago sa kabuoang halaga ng Draconic Providence na maaari niyang makuha. Sa makatuwid, nagpa siya si Zhao Fang na gamitin ang mga lumilipad na hayop na ito para magtipon ng Draconic Providence sa simula pa lang. Miyaw miyaw! Ang maliit na pas ang magnanakaw ay tumalon sa harap ni Zhao Fang. Gusto mong pumunta sa forge. Naunawaan ni Zhao ang ibig sabihin ng maliit na pas ang magnanakaw. Dahil maraming oras, nagpa siya si Zhao na sumama sa maliit na pas ang magnanakaw. Miaw! Ang maliit na pas ang magnanakaw ay tumalon sa isang mataas na gusali. Ang forge ay pangunahing lumikha ng mga partikular na item o pinalakas ang mga ito. Ano ang maipaglilingkod ko sa iyo? Tanong ng isang medyo may edad na dark-skinned na lalaki. King of Gods, Kabanata Siyam at Pitumput Lima. Malaking gastos. Ano ang maipaglilingkod ko sa iyo? Isang lalaking nasa katanghaliang gulang na madilim ang balat ay tumingin sa maliit na pas ang magnanakaw at nagsalita ng may interes. Miaw miaw. Kinuha ng maliit na pas ang magnanakaw ang maitim na gintong kadena sa leeg nito, na pagkatapos ay naging isang maitim na gininto ang latigo ng dragon snake at umikot-ikot sa hangin. Pagsamahin ang isang dragon tendon sa sandata na ito. Naunawaan ng maitim ang balat na nasa katanghali ang gulang na lalaki kung ano ang ibig sabihin ng maliit na pasang magnanakaw. Miyaw-miyaw. Miaw. Ang maliit na pasang magnanakaw ay tumalon sa Misty special World at kumuha ng ilang item na nakuha ni Jiao sa sinaunang dimensyong ito. Tumigil sandali si Jiaofang. Ang mga materyales na kinuha ng maliit na pasang magnanakaw ay lubos na mahalaga. Ang Forge Tower ay may Dragon Tendon, ngunit ito ang presyo isang maitim na kamay ang nakaturo, at lumitaw ang isang screen na naglalaman ng maraming uri ng Dragon Tendon. Ang presyo sa tabi nila ay sapat na para masira ang isang normal na Mystic Light Realm Sacred Lord. miao miao, Ang maliit na pasang magnanakaw ay tumingin kay Zhao Feng na may nagmamakaawang mga mata, at halatang alam niya kung ano ang gusto ng maliit na pasang magnanakaw. Ang Dragon Tendon ang pangunahing material na kailangan upang palakasin ang Dark Golden Dragon Snake Whip, at ang halaga nito ay madaling nalampasan ang mga item na kinuha ng maliit na pas ang magnanakaw sa Misty Special World. Walang magawang tumango si Zhao Fang sa kanyang ulo. Ang maliit na pas ang magnanakaw ay pumili ng malaking halaga ng mga mapagkukunan at primal crystal stones mula sa Misty Special World upang mabayaran ang bayad para sa Dragon Tendon. Nagulat si Zhao Fang. Ang halaga ay halos sampung beses ang halagang ibinayad niya para palakasin ang Shadow Kill Imperial Dagger ng maliit na magnanakaw na pusa. Gayunpaman, dahil ang kayamanan ni Zhao Fang ay ganap na naiiba kaysa dati, kaya niya itong bilhin. Makalipas ang ilang oras, inilabas ng Dark-Skinned Middle-Aged Automaton ang Dark Golden Dragon Snake Whip mula sa isang misteryosong pugan. Ang pulang liwanag ng init ay dahan daw ang nawala sa ibabaw ng latigo at ito ay kumikinang na may maliwanag na kulay. Ang letigo ng dragon snake ay tila mas maliksi kaysa dati. Niaw! Hinawakan ito ng maliit na pas ang magnanakaw at pinagsanib ang isang surge ng silver light dito. Ang dark golden dragon snake whip ay agad na nagsimulang gumalaw, at ito ay pumihit sa isang madilim na gintong busog. Itinutok ng maliit na pas ang magnanakaw ang dark golden long bow kay Jiao Fang at marahang hinayla ang bowstring, na parang nagpapakita kay Zhao Fang. Tumigil si Zhao Fang. Ang mga kakayahan ng Dark Golden Dragon Snake na Letigo ay tila nagbago ng malaki. Nag-alinlangan sandali si Zhao Fang bago umalis sa Forge Tower. Sa ngayon, wala siyang gustong palakasin. Hindi pa man ganap na nakontrol ni Zhao Fang ang sky ang bao at naabot na ng Ice Imperial Spear ang limitasyon nito. Bukod, ang presyo ng pagpapalakas ng mga sandata at kagamitan ay malaki rin ang halaga kay Zhao Fang. Gagawin ko muna ang kailangan ko. Kung mayroon akong natitirang pera, maaari kong isaalang-alang ang pagpapalakas ng Skylock ang Bao. Nagplano si Zhao Fang. Kung tutusin, hindi niya alam kung gaano katagal hanggang sa susunod na pagdating niya sa isang Heaven's Legacy City. Sa ngayon, siya ay napakayaman, at maraming mga bagay na mayroon siya ay walang silbi sa kanya. Pinaka-mabuting ubusin na lang ang lahat habang nandito siya. Sumunod na pumunta si Jowfang at ang maliit na pas ang magnanakaw sa Divine Technique Palace. Nagbenta ang Divine Technique Palace ng mga kasanayan at diskarte, at nagbigay din ito ng mga sagot sa mga problema sa paglilinang. Ang 5 Elemental Wind Lightning Technique ni Jowfang at Golden Cone Sacred Lightning Body ay nilikha sa Divine Technique Palace ng kabilang Heaven's Legacy City. Mga bisita mula sa malayo mayroon bang mga espesyal na diskarte sa paglilinang na gusto mo? Isang matikas na elder na gawa sa puting liwanag ang nagbigay ng magiliw ng ngiti at bulat na tumingin sa maliit na pas ang magnanakaw. Gusto ko ng teknik na maaaring magnakaw ng soul form na mata. Sabi ni Zhao Fang, ang Eye of Death ay isang soul type na mata tulad ng kanyang God Eye, at ito ay napakalakas. Kung magagamit niya ng matalino ang Eye of Death, handa si Zhao Fang na gawin iyon. Mula sa hitsura nito, ang panauhin na ito ay dapat na nakakuha ng isang mana na may kaugnayan sa Eight Great God Eyes. Isang mahinang liwanag ang sumilay sa mga mata ng matikas na matanda. Tama iyan. Lihim na nagulat si Zhao Fang. Dapat ay isang mechanical puppet lang ng Divine Technique Palace ang Elder na ito, ngunit talagang nahulaan nito na nagmana siya ng mata na nauugnay sa Eight Great God Eyes. Iyon ay medyo hindi kapanipaniwala. Bisita, hindi na kailangang magtaka. Ang lahat ng mga mana na nauugnay sa 8 Great God Eyes ay nakabatay sa kaluluwa. Nararamdaman ko rin ang kakaibang eye bloodline aura mula sa iyo. Ngumiti ang eleganteng elder na gawa sa puting liwanag. Bisita, mangyaring pumili kung alin ang gusto mo. Itinuro ng matikas na elder, at isang screen na naglalaman ng ilang mga diskarte ang kumikislap at nawala hanggang sa mga soul-based na ay still ang teknik na lang ang natitira. Pagkatapos ay umusad ang screen hanggang sa dumating ito bago si Jiao Fang. Napakamahal. Nagulat si Jiao Fang sa mga presyo ng mga lihim na pamamaraang ito. Mayroong kabuho ang walong mga diskarte sa pagnanakaw ng mata dito, at ang presyo para sa bawat isa sa mga ito ay mas mataas kaysa sa gastos upang palakasin ang maitim na gintong dragon ahas na letigo ng maliit na magnanakaw na pusa. Bisita, lahat ng mga secret technique na ito ay may mahigpit na pangangailangan at mahirap ibenta. Ito na ang pinakamababang presyo. Umiling ang matikas na matanda. Kahit na sa continent zone, hindi maraming tao ang nangangailangan ng mga diskarte sa pagnanakaw ng mata. Hindi kailangang linlanggan ng matikas na elder si Zhao Fang. bi ang katotohanan na ang eye bloodlines ay bihira na, karamihan ay physical based at maaaring nakawin sa pamamagitan lamang ng pagkuha ng aktual na eyeball. Ang kaluluwa ay lubhang mapanganib na guguluhin, kaya kahit na ang isang tao ay nakakuha ng isang soul-based na mata, hindi sila mga ngahas na madaling subukan ang isang transplant. Maingat na binasa ni Zhao Fang ang impormasyon sa screen. Nagpasya siya na, hanggat ito ay ligtas at garantisadong magiging matagumpay, wala siyang pakialam sa presyo. Gusto ko ang soul eye refining technique. Sa wakas ay dama po ang tingin ni Zhao Fang sa isang lugar, at agad siyang huminga ng malalim pagkatapos tingnan ang presyo. Ito ay nagkakahalaga ng halos 30% ng kanyang kabuoang kayamanan. Kailangang malaman ng isang tao na ang kayamanan ni Jiaofang ay naipon mula noong pumasok siya sa Divine Illusion Dimension at sa buong Imperial Tombs. Nakakuha pa siya ng isang higanting tumpok ng kayamanan sa Black Wind Canyon Forbidden Ground. Kahit na ang mga normal na Sacred Kings ay maaaring hindi kasing yaman ni Jiaofang. Ngunit ang isang lihim na pamamaraan lamang ay magkakahalaga kay Jowfang ng halos 30% ng kanyang kayamanan. Mahirap isipin kung gaano kahalaga ang Soul Eye Refining teknik na ito. Gayunpaman, kung ganap niyang magagamit ang Eye of Death, magiging sulit ito. Bisita, ang Soul Eye Refining teknik ay ang pinakamahusay sa mga lihim na Discarting ito ang matanda ay nagbigay ng isang matengkad ng ngiti at pinuri si Jiao Feng para sa kanyang magandang mga mata, pagkatapos ay kumuha siya ng isang librong gawa sa liwanag mula sa isang malapit na bookstand na selyado ng mga are at ibinigay ito kay Jiao Feng. Biglang naalala ni Jiao Feng ang hindi kumpletong 10,000 Divine Thoughts Technique nang malapit na siyang umalis. Kung makukuha niya ang tunay na 10,000 Divine Thoughts Technique, kung gayon ay malinaw na hindi susubukan ni Jiao Feng na suriin ito mismo. Higit pa rito, ang 10,000 Divine Thoughts Technique ay isang low-tier heaven grade technique, kaya dapat itong medyo mura sa isang lugar na tulad nito. Mayroon ka bang 10,000 Divine Thoughts Technique? Tanong ni Zhao Fang. Mayroon akong 10,000 Divine Thoughts Technique. Kumpiyansa na umiti ang elder bago kumuha ng librong gawa sa liwanag at sinabi kay Zhao Fang ang kanyang presyo. Masyadong mahal iyon. Direktang sabi ni Zhao Fang. Nalampasan din ng presyo ng kompletong 10,000 Divine Thoughts Technique ang presyo ng pagpapalakas ng Dark Golden Dragon Snake Whip ng maliit na magnanakaw na pusa. Hindi maintindihan ni Zhao Fang. Munting kaibigan, dahil alam mo ang pamamaraang ito, dapat alam mo rin ang halaga nito. Ito ay isang mid-tier na heaven grade technique. Ang presyo ay napakapatas. Ang matanda ay nakipag-usap kay Zhao Fang ng mahabang panahon at kumilos na parang ito na ang pinakamababang presyo mid-tier heaven grade, nang hina si Zhao Fang. Hindi niya inaasahan na ang 10,000 Divine Thoughts Technique ay isang mid-tier heaven grade technique. Noon, hindi sigurado si Duan Mo Ching kung anong grade ang 10,000 Divine Thoughts Technique, at sinabi lang niya na baka umabot na ito sa heaven grade. Kung ito ay talagang isang mid-tier na heaven grade technique, ang presyo ay hindi masyadong mataas. Kasabay nito, Naalala rin ni Zhao Feng na ang Heaven's Legacy City na binisita niya noon ay lubhang nangangailangan ng Primal Crystal Stones upang patuloy itong gumana, kaya lahat ng serbisyo at produkto nito ay may diskwento. Sa kabilang banda, ang Heaven's Legacy City sa loob ng Imperial Tombs ay hindi nangangailangan ng anuman. Maraming mga prinsipe at eksperto ang papasok sa mga lungsod na ito kada limang daang taon at ginugugol ang halos lahat ng kanilang kayamanan na nagre-resulta sa mabagal na inflation. Nangangahulugan ito na ang presyo sa Heaven's Legacy City na ito ay magiging mas mahal kaysa sa isa sa 18 Corners Pirate Sacred Land kahit na ang huli ay walang diskwento. Sige, bibilhin ko ito. Sabi ni Zhao Fang habang nagngangalit ang mga ngipin. Pagkatapos ay naglabas siya ng malaking halaga ng kayamanan para bilhin ang kompletong 10,000 Divine Thoughts Technique. Munting kaibigan, mayroon ding kasunod na kasanayan para sa 10,000 Divine Thoughts Technique. Gusto mo bang tingnan ito? Nang makitang kumilo si Zhao Fang sa gayong prangka na paraan, ang elder ay nagbigay ng isang mahinang ngiti at nagpatuloy sa pagbebenta ng mga produkto kay Zhao Fang. May isang taong nagnanais ng top tier na mga diskarte ay dumating na. Hindi niya pababayaan si Zhao Fang ng ganoon kadali. Ano? Isang pamamaraan na kasunod ng 10,000 Divine Thoughts Technique. Huminto si Zhao Fang. Hindi pa niya narinig na binanggit ng kanyang amo ang ganoong bagay. Kahit na ang Dwan mo family ay may 10,000 divine thoughts technique, malamang na hindi nila alam na may kasunod na technique. Oo, ang lumikha ng 10,000 divine thoughts technique ay lumikha ng isa pang diskarte sa paglilinang ng kaluluwa. Nagpakilala ang matanda kay Jiao Fang. Pamamaraan ng paglilinang ng kaluluwa. Nagsimulang mag-isip si Jiao Fang. Malamang na maabot niya ang antas ng 10,000 pag-iisip sa lalong madaling panahon, kaya kailangan niya ng isang mas mahusay na pamamaraan ng pagsasanay sa kaluluwa. Ang 10,000 Divine Thoughts Technique talaga ang pinakahirang Soul Cultivating Technique na nakita niya. Kung may kasunod na teknik sa 10,000 Divine Thoughts Technique, dapat mataas ang grade nito, ngunit hindi nang ahas si Zhao Feng naisipin ang presyo para dito. Gusto rin ni Zhao Feng na subukang alamin ang tungkol sa iba pang gamit ng kanyang lightning soul body, at ang mga diskarte sa paglilinang ng kaluluwa ay ang pinakadirektang paraan. Hindi mapigilan ni Zhao Feng na makaramdam ng kaunting tukso. Maaari mo bang ipakilala sa akin ang nilalaman nito? Biglang naramdaman ni Zhao Feng na hindi talaga siya ganoon kay Aman. Ang discarding ito ay isang pamamaraan na nagpapadalisay ng kaluluwa na tinatawag na soul splitting technique. Mayroon ding ilang iba pang mga lihim na pamamaraan na kasangkot, ngunit hindi ko nasasabihin sa iyo ang higit pang impormasyon. Ang elder ay hindi nagpahayag ng masyadong maraming impormasyon, binigyan lang niya si Zhao Fang ng isang misteryosong ngiti. Kasabay nito, sinabi niya kay Zhao Fang ang presyo para sa soul splitting technique. Mukhang napakamura niyan. Medyo naghinala si Zhao Fang. Kung isinulat ito ng parehong eksperto na lumikha ng 10,000 Divine Thoughts Technique, hindi ito masyadong masama. Gayunpaman, ang presyo ay mas mababa pa kaysa sa kumpletong 10,000 Divine Thoughts Technique. Sa sandaling ito, ang munting pas ang magnanakaw ay naghagis ng ilang tansong bariya sa hangin. miao Miaw Sinuportahan ng munting pas ang magnanakaw si Zhao Fang sa pagbili ng Soul Splitting Technique. Okay, bibili din ako ng Soul Splitting Technique. King of Gods, Kabanata Siyam at Pitumput Anim Soul Splitting Technique. Kinagat ni Jiaofang ang kanyang mga ngipin at kumuha ng malaking halaga ng Primal Crystal Stones para mabili ang Soul Splitting Technique. Pagkatapos ay ibinigay ng eleganteng Elder ang isa pang libro ng liwanag sa kamay ni Jiaofang. Weng! ang mga nilalaman sa loob ng aklat ng liwanag ay sumanib sa isip ni Jiaofang. Halos pinagmasdan ito ni Jiaofang at ang kanyang ekspresyon ay agad na naging pangit. Siya ay niloko ng matanda na ito." ang soul splitting technique at ang 10,000 divine thoughts technique ay sa katunayan ng parehong may akda, ngunit habang ito ay naglalaman ng ilang mga soul technique, ang soul splitting technique ay hindi kumpleto. Gayunpaman, ang lalong ikinatigil ni Zhao Fang ay ang soul splitting technique ay mayroon lamang isang antas. Bagamat hindi ito kumpleto, ito ay medyo hindi kumpleto. Si Zhao Fang ay naskam, ngunit ang elder ay hindi kailanman nagsinungaling kay Zhao Fang masasabi lamang na minaliit ni Zhao Fang ang makinang ito. Sa sandaling ito, ang lahat ng nilalaman ng soul splitting technique ay nasa isip ni Zhao Fang. Imposibleng maibalik ito. Naunawaan na ngayon ni Zhao Fang kung bakit ang soul splitting technique ay mas mura kaysa sa 10,000 divine thoughts technique. Nagalit si Zhao Fang at siniyasat ang matikas na elder sa kanyang harapan. Ang lahat ng mga negosyo sa mundo, kabilang ang mga pinapatakbo ng mga makina, ay talagang mga sinungaling. Ang matanda ay nagpahayag ng isang humihingi ng tawad ng ngiti nang makita niya ang ekspresyon ni Zhao Fang. Guest, bagamat hindi kumpleto ang soul splitting technique, ito ay magiging isang peak heaven grade technique kung makumpleto mo ito. Sa makatuwid, kahit na ang soul splitting technique ay mayroon lamang isang antas, ito ay napakamura. Si Zhao Fang ay kalahating nagdududa at kalahating naniniwala sa sinabi ng matanda. Dahil may isang level lang ang soul splitting technique, mahirap para kay Zhao Feng napag-aralan ang iba kahit nagamit ang kanyang God's Eye. Gayunpaman, agad na lumipat ang mga mata ni Zhao Feng. Makukumpleto ba ng divine technique palas ang soul splitting technique para sa akin? Kung ang soul splitting technique ay gaya ng inilarawan ng nakatatanda at maaaring umabot sa pinakamataas na grado sa heaven, handa si Zhao Feng na bumili ng upgrade kung ang presyo ay makatwiran. Kung tutusin, nakabili na siya ng unang antas. Ang mga nilalaman ng Soul Splitting Technique ay natatangi, at kulang kami ng mga katulad na kasanayan upang ihambing ito. Makukumpleto ito ng Divine Technique Palas, ngunit hindi namin magagarantiya ang kaligtasan nito o ang epekto nito. Higit pa rito, ang presyo ay magiging mas mataas kaysa sa iba pang mga diskarte sa paglilinang ng kaluluwa. Nag-isip sandali ang matanda bago sumagot. Sa sandaling matapos magsalita ang elder, nagsimula ng umalis si Zhao Fang kasama ang maliit na pasang magnanakaw. Ang mga diskarte sa paglilinang ng kaluluwa ay mapanganib na. Kung hindi magagarantiyahan ng Divine Technique palas ang kaligtasan nito, halatang kailangan itong pagisipang mabuti ni Zhao Fang. Kailangang malaman ng isang taon na ang soul ay refine ng technique lamang ay gumastos kay Zhao Fang ng halos 30% ng kanyang kabuoang kayamanan. Magiging baliw si Zhao Fang kung gumastos siya ng isa pang 30% para bumili ng teknik na maaaring hindi niya kayang linangin. Sinulya ni Zhao Fang ang maliit na pas ang magnanakaw pagkatapos umalis sa Divine Technique Palace. miyaw miaw. Ang munting pas ang magnanakaw ay nagpakita ng inosenteng ekspresyon na parang sinasabi na wala itong alam. Sinabi ng resulta ng panghuhula na ito ay isang mahusay na pagpipilian, kaya naman sinuportahan nito si Zhao Feng sa pagbili ng soul splitting technique. Pagkatapos ay pumunta si Zhao Feng sa 10,000 Blood Palace pagkatapos umalis sa Divine Techniques Palace. Ang 10,000 Blood Palace ay isang lugar na mas mataas ang ranggo kaysa sa Divine Techniques Palace. Walang makakalaban sa tokso ng mga bloodline sa loob ng 10,000 Blood Palace. Maaari ba akong magtanong kung gusto mong palakasin ang iyong bloodline o magtanim ng isang bloodline? Isang eleganteng babae na gawa sa kulay dugong liwanag ang mumiti kay Zhao Fang at sa maliit na pas ang magnanakaw. Gusto kong palakasin ang aking bloodline sa isang bloodline ng 10,000 ancient races. Nandito na si Zhao Fang dati, kaya pamilyar siya sa mga kakayahan dito. Oo naman, kailangan ko munang suriin ang bloodline mo bago ito palakasin. Nakangiting sabi ng matikas na babae na gawa sa kulay dugo na liwanag. Pagkatapos ay humupo si Zhao Feng sa harap ng isang multi-armed machine. Ang multi-armed machine pagkatapos ay nagpahaba ng isang matulis na karayom at tubo at tumusok sa katawan ni Zhao Feng. Ang isang hindi kilalang eye bloodline ay nakita. Hindi mapalakas. Nakadetect ng sinaunang ice and water bloodline, isang fire elemental na bloodline, isang bloodline na nauugnay sa dugo, at mga gene ng sinaunang bloodline ang sinaunang ice and water bloodline ay medyo mahina, kaya pinakamahusay na palakasin ang fire elemental o ang blood-related na bloodline. Ang mga bloodline na maaari nilang palakasin ay ang Lightning Fire Ancient Dragon Race, ang Fire God Race, o ang Ancient Blood Race. Dahil mayroon kang matibay na pundasyon ng bloodline at may mga gin ng Ancient Bloodline, ang presyo ay 50% lamang ng kabuoang halaga. Nagpakita ng kakaibang ekspresyon ang eleganteng babae habang sinabi niya kay Zhao Fang ang ulat. 50% Nagulat si Zhao Fang. Naalala niya na 10% lang ng kabuoang presyo ang binayaran niya para palakasin ang kanyang bloodline sa Mystic Ice Scale Race sa kabilang Heaven's Legacy City. Nangangahulugan ito na si Zhao Fang ay kailangang magbayad ng limang beses na mas malaki kumpara sa dati. Naisip ni Zhao Fang ang tungkol sa mga bloodline na binanggit ng eleganteng babae halos lahat sila ay nirerango sa nangungunang isang daan sa 10,000 ancient races, at mas malakas sila kaysa sa Mystic Ice Scaled Race Bloodline. Ang Lightning Fire Ancient Dragon Race at ang Fire God Race ay parehong nasa top 50. Nag-isip sandali si Zhao Fang bago naunawaan. Ang kanyang perpektong Blood Devil Sun Bloodline ay napakalakas kahit kumpara sa 10,000 Ancient Races, kaya naman napakataas ng rankang ng mga karera na maaari niyang i-upgrade. Gayunpaman, nangangahulugan ito na ang presyo na kailangan niyang bayaran ay napakataas. Magkano ang magagastos para lumakas sa bloodline ng Lightning Fire Ancient Dragon Bloodline? Nag-alinlangan sandali si Jowfang bago nagtanong. Bago pumasok sa lungsod, naisip ni Jowfang na mayroon siyang hindi mabilang na mga mapagkukunan at hindi niya kayang tapusin ang paggamit nito. Ngayon ay kailangan niyang mag-isip at magkalkala ng mabuti itinuro ng babae ang kanyang daliri, at isang screen na may impormasyon tungkol sa Lightning Fire Ancient Dragon Bloodline pati na rin kung paano lilito ang dalisay na bloodline ni Zhao Fang. Sa pinakailalim nito ay ang presyo. Sa totoo lang, sa iyong natatanging Fire Elemental na Bloodline at Foundation, maaari mong ay upgrade ang iyong Bloodline sa Ancient Golden Crown Race Bloodline na nasa ikasyam na ranggo. Gayunpaman, ang 10,000 Blood palas ay walang ganoong bloodline kung mayroon ka nito, maaari naming ay upgrade ang iyong bloodline ng librera. Tumingin ang babae sa maliit na pas ang magnanakaw at sinabi, Golden Crow Race, nang inig ang puso ni Zhao Fang. Ang kanyang perpektong bloodline ng Blood Devil Sun ay talagang maaabsorb ang kapangyarihan ng sinaunang Golden Crow, ngunit hindi niya akalain na maaari itong upgrade sa tunay na Golden Crow bloodline. Gayunpaman, paano posibleng magkaroon si Zhao Feng ng bloodline ng isang sinaunang gintong uwak? Sa pagkakaalam niya, tila isang gintong uwak na lang ang natitira sa fan universe, ang araw. Ito ay isang nakakatakot na lahi na kahit ang mga eksperto sa Heavenly Divine Realm ay hindi nang ahas na lapitan. Siguradong manibiro siya ng babaeng ito. Sa ngayon, ang bloodline ng Lightning Fire Ancient Dragon ay ang 10,000 Ancient Races bloodline na pinakaangkop kay Zhao Fang, ngunit ito ay nasa ika-apat na puk, tatlo na pwesto, at ang presyo para ay upgrade ang kanyang bloodline ay binibilang ng substandard na God Crystals. Nag-isip sandali si Zhao Fang. Kahit na ginugol niya ang lahat ng kanyang kayamanan sa loob ng kanyang Misty Special World, hindi pa rin ito sapat. Sa pinakadulo, hindi pinili ni Zhao Fang na palakasin ang kanyang bloodline. Una, ang kanyang Five Elemental Wind Lightning Technique at Golden Kun Sacred Lightning Body ay parehong nangangailangan pa rin ng malaking halaga ng mga mapagkukunan upang linangin. Pangalawa, gusto rin ni Zhao Feng na gumawa ng sarili niyang puwersa. Ang mga mapagkukunang kinakailangan upang mapanatili ang kanyang sariling puwersa ay madaling nalampasan ang mga mapagkukunang kailangan niya para sa kanyang sarili. Pangatlo, mayroon na ngayong malaking beast horde si Zhao Fang. Bagamat hindi niya iniisip ang lahat ng mga ito, kahit papaano ay gusto niyang palakihin ang ilan sa kanila, tulad ng Five Poison Distinct Bees, ang Skyshaking Golden Apes, at ilang iba pa. Sa makatuwid, hindi kayang gastusin ni Zhao Fang ang lahat sa kanyang sarili. Mayroon ka bang 10,000 Ancient traces Bloodline na angkop para sa Sky Golden Apes? Tanong ni Zhao Fang. Kahit na wala siyang planong palakasin ang sarili niyang bloodline, mapapalakas pa rin niya ang bloodline ng ilan sa kanyang mga alagang hayop, at ang Skyshaking Golden Apes ay may malaking potensyal. Ang babaeng gawa sa kulay dugo na liwanag ay nagsimulang subukan ang Skyshaking Golden Apes. Ang Skyshaking Golden Apes ay maaaring palakasin sa dalawang magkaibang aspeto. Ang isa ay bilis at ang isa ay kapangyarihan. Ang mga bloodline ay maaaring. Ang matikas na babae ay nagbigay kay Zhao ng isang simpleng buod at isang screen ang lumitaw sa kanyang harapan. Palakasin ito sa bloodline ng Power Force Apes. Pinili ni Zhao na palakasin ang Sky Shaken Golden Apes na may mga power type na bloodline. Ang Power Force Apes bloodline ay halos doble ang lakas ng Sky Shaken Golden Apes at ito ay nagpapataas din ng kanilang depensa. Ito ay nireranggo sa apat na daan sa 10,000 Ancient Races kaya ang presyo ay hindi masyadong mataas. Higit pa rito, dahil ang Sky Shaking Golden Apes ay mga hayop mula sa dimensyong ito, mayroon din silang mga gene mula sa Ancient Races, ibig sabihin ay maaaring may diskwento ang presyo. Kailangan ng pitong araw na oras ng Seven Sky Shaking Golden Apes. Sabi ng babae, tumango si Zhao Feng at iniwan ang Sky Shaking Golden Apes dito habang naghahanda siyang umalis. Zhao Feng Pumasok si Shi Yulei sa 10,000 Blood Palace at nagpakita ng nagulat na ekspresyon. Hindi niya akalain na magiging ganoon kabila si Zhao Fang. Ang unang lugar na sinubukan niyang hanapin ay ang 10,000 Blood Palace, kung saan maaari siyang mag-import ng bloodline o palakasin ang kanyang existing bloodline. Zhao Fang, kasama ang perfectong Blood Devil son bloodline mo, hindi mo na kailangang pumunta rito. Tumawa si Shi Yulei. Ang perpektong Blood Devil Sun Bloodline ni Zhao ay isang bloodline na maaaring may rank sa nangungunang sampung mga bloodline ng Imperial Dao. N, pinapalakas ko lang ang bloodline ng mga spiritual pets ko. Bahagyang umiling si Zhao Fang. Talagang gusto niya ang bloodline ng Lightning Fire Ancient Dragon, ngunit sayang. Ano? Pagpapalakas ng bloodline ng iyong mga alagang hayop. Napaawang ang bibig ni Shi Yulei. Marami siyang hiniram na resources mula sa kanyang pamilya para pumunta dito para sa kanyang sarili, ngunit kahit na noon, maaaring hindi siya sapat upang palakasin ang kanyang bloodline minsan. Sa kabilang banda, pinalalakas ni Jiao Fang ang mga bloodline ng kanyang mga espiritual na alagang hayop. Gayunpaman, ito ay malamang na isang normal na linya ng dugo. Lalong gaman ang pakiramdam ni Shi Yulei nang naisip niya ito ng ganito. Mag-iikot ako sa ibang lugar ngayon. Nagpaalam si Zhao Feng kay Shi Yulei. Kinuha ni Zhao Feng ang mapa pagkatapos umalis sa 10,000 Blood Palace. Susunod tayong pupunta sa Divine Herb Tower. Karamihan sa mga halamang gamot at tableta na nakuha ni Zhao Feng sa Imperial Tombs ay hindi niya kailangan. Higit pa rito, ang munting pas ang magnanakaw ay nais ding pumunta sa Divine Herb Tower. Ang Divine Herb Tower ay napakalaki, mas malaki pa sa 10,000 Blood Palace. Mayroon silang bawat namong kailangan, at lahat sila ay iniimbak sa iba't ibang kapaligiran upang mapanatili ang kanilang mabuting kalagayan. Bukod sa mga table tas at halamang gamot, mayroon din silang likidong panggamot na nakaimbak sa mga kalahating transparent na tubo. Bisita, kailangan mo ba ng mga halamang gamot, gamot, o mga espesyal na gawa? Isang babaeng gawa sa berdeng ilaw ang dahan ang lumapit. Maaari kang gumawa ng mga partikular na item nagulat si Zhao Fang, ngunit wala siyang kailangan sa aspetong ito. Sa huli, ipinagpalit ni Zhao Fang ang marami sa kanyang mga mapagkukunan para sa mga nauugnay sa hangin, kidlat, at apoy. Ang kaliwang mata ni Zhao Fang at ang kanyang bloodline ng Blood Devil Sun ay napakadaling makapagtino ng mga halamang gamot sa kanilang sarili. Nangangahulugan ito na hindi na niya kailangang bumili ng mas mahal na mga table tasks o mga solusyon sa gamot ang mga ito ay sapat na para sa akin upang linangin sa Mystic Light Realm. Ngumiti si Zhao Fang. Ang maliit na pas ang magnanakaw ay bumili ng maraming mapagkukunan na kailangan din ito. Ang Divine Herb Tower ay talagang isang magandang lugar. Maaaring ipagpalat ng isa ang mga mapagkukunan para sa mga mapagkukunan ng hindi na babahala tungkol sa iba pang mga bayarin. May natitira pa akong resources. Siguro maaari kong isipin ang tungkol sa pagpapalakas ng Skylock ang bao.